Bet. So ayun mga bay, nakikita ninyo may GPS tayo na gamit ngayon, offline GPS. So susubukan natin to kung gagana ba to sa ating top speed, pero gagana to mga bay. So ayan, let's go. Tignan natin yung accurate ba tong 45. So 45 rin. Ay, tignan natin yung accurate ba tong ano natin, ating analog. Second gear natin aabot ng 71. Grabe. Third gear, may angkas tayo mga kaya. Yung second gear natin. Third gear, malaman natin dito may third gear. Nalampas pa na 90. Ito talaga mga kay, third gear, fourth gear. Bakit? 93 lang tayo. So 93. Ayan, so nalaman natin na yung speedometer natin at saka GPS is accurate. Sabi, iba talaga tong speedometer natin, pang GPS na design na mga bay. Parehas na, nakikita naman ninyo, di ba? Hindi naman siya mahirap tignan kasi nandito yung GPS, nandito yung speedometer. So, kitang kita talaga. Third gear natin naabot na ng 91 kahit may angkas. So yan nalaman na natin na accurate talaga yung speedometer natin mga bay sa GPS. So may angkas pa tayo niyan. So 94 lang yung na top speed pa natin ngayon kasi bago pa natin install niyang GPS na yan. Yung likuran natin mga bay parang walang brake nagrasahan kasi yan kagabi. Palit natin ng 14, nagpalit natin ng 1535 na sprocket, hindi natin nalinisan kaya ngayon walang brake. May brake siya pero konti lang.
maangat dito ang daan mga bay. 91. Uy, ito, ay sagtabok to eh. So, ayan lang. Ayan lang ang masishare natin sa vlog natin ngayon. So, nasubukan natin na i-GPS yung speedometer natin. So, accurate. Accurate mga bay. So, yung speedometer natin at saka sa GPS, same lang sila. So, walang pinag-iba. Pag makatop speed tayo ng 100, so counted na yan sa GPS, 100 rin. So, yan ang kaibahan sa ating motor. Accurate sa GPS na yung speedometer natin. So, yan mga bay. Dito ko natapusin yung vlog. Sa next vlog lang tayo magsama-sama. Bye-bye.